Microshading. Microshading's the perfect brow option for those with sensitive skin. Siyempre, English to. Kayo na lang ang magbasa. So, bibigyan kayo ng time para mabasa ano nga ba itong microshading. At ito ang topic natin ngayon kasi alam nyo naman, no, na kung mapapansin nyo sa mga nagdaang video, eh kapansin-pansin na meron na akong kilay. So, siyempre, ito yung picture ko nung wala pa ako, nung hindi pa ako nag-undergo ng micro shading. So, gusto ko lang ibigay or ipahatid sa inyo na nag-undergo ako sa libre. Tama, mga kasuki, libre lang ito. Kaya huwag nyo na akong taasan ng kilay. So, libre lang ito dahil wala na tayong pambayad sa mga ganitong klase ng pagpapaganda. So, nung nakita ko na naipost to sa Facebook na naghahanap sila ng model, eh, go, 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 grab na agad tayo. So, papakita ko lang sa inyo kung paano ba yung process na ginawa sa akin, no? So, sa mga gustong magkaroon ng kilay, no? Dalawang klase yung pwedeng gawing process sa inyo. Microblading, micro shading. So, nung una akong nagpunta, ang talagang ipinunta ko is microblading, no? Kaya lang, dahil nga tayo ay oily skin, no? Sabi dun sa lounge na pinuntahan ko. So, mas prefer daw sa akin yung micro shading. So, tatanggi pa ba tayo? Eh, libre lang naman, no? So, ayun na nga. So, start na yung ganitong process, no? So, syempre, sa unang process, no? Hindi natin alam kung ano, kaya tahimik lang muna tayo. But, gusto kong malaman nyo, no? Kaya ako ipinose yung ganitong klase ng procedure. Or, hindi naman siya talaga full na procedure. Gusto ko lang ipakita sa inyo, ano ba ang nangyari after ng procedure? Ano ba yung pwedeng yung ano yung pwedeng magiging outcome, no? Kasi maraming, kung manonood ka lang sa internet, no, ang makikita mo lang is yung before and after. Pero yung the whole, yung whole na mararanasan mo is hindi ko alam, no. Parang wala pa akong napapanood na ganun. So, sana ang video nito is makatulong sa inyo. So, gusto ko lang malaman nyo, ano yung itsura ko nung habang nasa loob. Plus, after matapos yung process. So, syempre, no, gulat na gulat din ako after matapos yung process. Kasi, lumabas ako doon sa clinic ng doon sa lounge ng ayun, no, may dot as in talagang may mga yung bakas na bakas pa yung aking kilay. So may dot yung aking kilay as in talagang hindi siya nabura. Plus may kita nyo na maga. So bakit ba namamaga? Namamaga siya kasi nga, no, parang siyang mini tattoo. So talagang inaano niya yung kilay mo, nilalagyan niya ng tinta. Syempre bago 'yon, no, bago magkaroon ng ganon, nasa ipapakita muna sa iyo kung ano yung itsura, no, yung kalalabasan. So syempre may kita niyo sa screen na ayan, 'di ba, no, madam kilay lang ang dating. So hindi kasi ako sanay talaga na mayroong kapal na kilay, kaya ang dating sa akin is madam kilay. So parang magde-design sila ng yung prefer na kulay, tapos lalagyan nila yun ng parang pampamanhid, tapos after nun, ayun na, parang meron ng tattoo session ang dating. So hindi naman siya talaga tattoo, pero parang ganun na nga. So, yan yung process sa microshading. And then, after nun, ayan na nga, no? So, may kita nyo yung aking Angry Bird. Yung aking kilay na, ayun,
Pinagsamang Madam Kilay at Angry Bird ito. So, gusto ko ipakita sa inyo na ganyan yung magiging itsura nyo, no? So, hindi pa naman ganon. So, ayan yung kuha ko nung tapos na yung session. So, kung makikita nyo naman, no, parang, alam mo yun, parang dismayado ako. Kasi naman, no, magang-maga yung aking kilay. So, hindi ako makapaniwala, no, na ganito pala after. Siyempre, mga nakikita ko, mga artistahin look. So, hindi naman tayo artista, kaya ganyan talaga ang itsura ko. So, ayan. So, makikita nyo, no, oily face talaga ako. So, pinapakita ko lang na oily face ako. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na may dot-dot. Lalabas kang may dot-dot. No? Yung, tawag dito, yung lines. Ayan, nakikita nyo ba yung lines, di ba? Yung parang may dot-dot yung aking kilay. Plus, medyo namamaga-maga pa. Yan. So, ayan, ang dami kong kuha. Hindi ako makapaniwala. Akala ko ito ay isang panaginip lamang, no? So, as in talaga, alam mo yung paglabas mo dun sa clinic, eh, pagtitinginan ka talaga ng mga tao. So, imaginean, pinuntahan ko yung lounge dun sa may Trinoma. At so, ayun. So, tanghaling tapat, no? Pagising ko, ayan na. Akala ko ito isang panaginip lamang, ngunit totoo pala. Ang kilay ko ay umi-angry bird, no? Umi-angry bird plus Madam Kilay ang dating. So, yan ang inyong pagdadaanan, mga kasuki, no? Kung ninanais nyo na ma-experience yung micro-shading. Sa mga sumunod na araw, no? Bawal nga pala itong liguan. So, kung makikita nyo, no, pumasok ako sa trabaho ng walang ligo. So, as in, talaga makikita nyo, no, oily-oily ang aking hair, no. Bawal siyang mabasa. Plus, ilang araw lang naman yun. Parang isang araw lang naman akong hindi naligo. Noong mga sumunod na araw, ayan na, maayos na. At sa mga susunod na araw, no, makaka-encounter kayo na yung parang nagbabakbak. Pero, ayan, nakita nyo ba, yung parang natatanggal na unti-unti, parang naglalanggib yung iyong kilay. Pero, natural lang naman yan. Plus, bibigyan naman kayo ng ointment nung pagpupuntahan nyo. So, ayan, unti-unti, napansin nyo ba na nawala na yung dot-dot, plus medyo naglalight na siya. So, kasama yon sa healing process, kumbaga, merong tayong tinatawag na healing process. So, lumalabas kasi na parang 20% lang daw ang maiiwan. So, kita nyo ba na parang, ayun na, nabura na yung mga part na, ano, yon. So, nakikita nyo parang naglalanggib na siya, nagbabakbak, at, ayan na nga. So, after a week or after 2 weeks, yan na po ang kinalabasan, no? So, tuwan-tuwa ako dahil pwede na tayo makipagsabayan sa mga may kilay at tinetesting ko, ayun guys, no? So, testing, no? Wala tayong makeup dyan, walang kahit na ano, syempre lipstick lang, no? So, ayan, nung time na nagpunta ako kay Dr. Tan at finally, nag-meet kami ni Miss Joycel, no? Ayan, so kitang-kita naman, no, kahit malayo, eh, kita ang aking kilay. At ayan na nga ang aming Christmas party. No need na sa, ano, no, makeup. Meron na ako dati-rate pag Christmas party namin, no. Nag-makeup ako, pero, ayun, kalbo ang aking kilay. Pero ngayon, thank you, kasi meron akong kilay. At syempre, no, hindi ako magkakakilay kung hindi ko in-avail ang libreng micro-shading nung Look Nice V-Young, no? Yung V-Young Lounge, no? Gusto ko, ipa-flash ko na lang sa screen, no? Para mas malinaw yung tawag dito, yung lounge na inyong pupuntahan. So, located ito sa Trinoma, no? Sa tapat ng Trinoma, yung V-Nya na condo. So guys, punta kayo doon guys, no, kung gusto niyo magkaroon ng magandang kilay, and may mga facial pa sila doon. And again, thank you so much, no. So
After 6 weeks, pinababalik pa nila ako, no, para sa retouch. And abangan nyo na lang guys kung babalik ba ako or hindi, kasi parang dito pa lang medyo okay na ako sa ganitong kilay ko. So gusto ko kasi yung medyo natural lang. Kasi pag bumalik ako, no, mas ma-emphasize pa lalo yung kilay ko. And so feeling ko maninibago na naman ako. So ayun lang, gusto ko lang i-flex sa inyo na ako ay kahit paano eh nagkaroon na ng konting-konting kilay, no? So makikita nyo naman, no, ayan, may arko na ang aking mukha. So pwede na makipagsabayan sa mga may makakapal na kilay. So ayun lang guys, bye! And again and again, nagpapasalamat ulit ako dahil tayo po ay nagkaroon ng libreng kilay. Tama po ang inyong narinig. Free, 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 libre, libre, libre. Libre lang po itong aking micro shading. Kaya wala akong, hindi ko alam kung magkano ba ang price nito. Comment down below na lang guys kung magkano ang price nito. So again, sa micro shading or micro blading, kailangan ikaw ay tiis ganda mode, no? Dahil sa first 1 week, talaga namang ikaw ay dadanas ng bully. So, totoo yan guys. Bully is real, no? Mabubully ka talaga kapag ikaw ay nagpa-micro shading at nagpa-micro blading. Dahil, no, sa first 1 week or first 3 to 5 days, talaga naman ang kilay mo ay kabuli-buli, no? So, mamimili ka lang kung Madam Kilay or Angry Bird ang kalalabasan ng iyong kilay. Pero sa simula lang naman. So after nyan, no, after a week, makikita mo na yung ganda ng iyong kilay. So ayan lang guys. Bye!